Join! Ta-da! Hey, hey, yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Umaga po sa inyong lahat na aming pong mga taga-subaybay dito sa ating palatuntunang Join Tana Angeleños. Ito po ang inyong lingkod na si Tyra. At ako po'y makakasama po ninyo sa ngalan po ng hepe po ng Angeles City Information Office. Walang iba kundi si Sir J. Pelayo IV. At ngayong araw na to, magkukwentuhan tayo, magkukwentuhan hinggil sa, nako, sino ba naman ang hindi namamalengke sa atin, ano? Halos lahat siguro, lalo na si na Mamshi at meron din mga Popshies na namamalengke. Okay, so ang ating pong magiging topic ngayong araw na to, it's all about kalinisan and dengue prevention sa public market, tamang timbang at proteksyon ng mamimili, meat inspection at kaligtasan ng pagkain, kaayusan, parking at partisipasyon ng komunidad. Game na po ba kayo sa ating kwentuhan ngayong morning? At syempre, magiging makabuluhan ang ating usapan ngayong araw na to sapagkat ating makakasama po ang Market Administrator po ng San Nicolas and Pampang Public Market. Naku, hulaan ko, madalas kayo po ay namamalengke sa may Pampang. Kasi meron pong ibang mga kababayan natin, mga kabalen natin, kahit hindi taga-Angeles, dumadayo pa po ng Pampang. Lalo na kapag may mga special occasions, fiesta, birthdays na kailangang maghanda, dumadayo pa talaga sa may Pampang. Ating po makakasama ang San Nicolas and Pampang Public Market Administrator. Walang iba kundi si Miss Aiza Zapanta Santos. Good morning, ma'am. Good morning po, Ma'am Tyra. And good morning po sa lahat ng tagapakinig po ng RW 95.1. Alam niyo po, I have heard a lot of beautiful stories about Pampang, kung gaano kamura ang Yes, mga ma'am. bilihin dito. Kaya nga dinadayo pa po. Kahit na, imagine mo, yung aking pong mga in-laws from Lubao pa, ha? Pupunta pa ng Pampang para mamili, lalo na kapag piyesta, kapag October. Yes, ma'am. Kasi po ang Pampang Public Market po ay bagsakan. Mhm. So, ito po talaga yung pinakamura
na bilihan dito. So kahit po yung mga neighboring cities and municipalities natin, sa atin po sila kumukuha talaga Naku. ng paninda nila sa mga palengke naman po nila. Aha, Yun. King Kapampangan nada po ni makapasosong manyali. Yes, ma'am. Huli nga as ng kamura ni Panyaluan ka rin. Okay, pagkwentuhan tamo po first portion po ang kalinisan. Napakahalaga po nito kasi kung hindi malinis ang palengke, nako, paano natin naman itatangkilikin ang mga produkto dito, So, maaari po ba ninyong ibahagi ang layunin ng mga inspeksyon sa San Nicolas at Pampang Public Market sa direktiba po ni Mayor John Lazatin? Yes, ma'am. Sa atin pong San Nicolas Public Market and Pangpang Public Market, so number 1 po talaga yung kalinisan. Dahil alam naman po natin na ang pinag-uusapan natin dito is pagkain. Mm-hmm. So, isa po talaga sa mga directives ni Mayor is to make sure na unang-una po, waste segregation. Mm-hmm. So, meron po tayong team talaga specifically na sila po talaga yung nagtatrabaho dyan. So, we ensure that yung mga, hindi lang po yung mga namimili natin, kasama din po yung mga nagtitinda natin na marunong po sila ng waste segregation. And we also ensure that after market hours po, talagang napapower wash po. Lalo na yung wet section. Kasi syempre po di naman po natin maiiwasan yung dugo from the meat products. So, para po hindi yan nagsistay. So, daily po talaga may power washing po tayo sa Pangpang Market para maiwasan din po yung amoy. Kasi yan po yung number 1 na sinasabi pag market yung Yes. amoy. So, yun po. And ang atin pong mga sweepers, yan talagang 24 hours po kaming naglilinis. So, kahit may mga tao sa Pangpang, naglilinis po kami. And sa San Nicolas, kahit wala na rin po sila, tuloy-tuloy pa rin po. So, kung mapapansin po ninyo talagang we give daily updates po sa ating mga Facebook accounts para makita naman po ng mga tao na yung efforts po na ginagawa ng mga tao natin pagdating sa paglilinis. So, yun po. And kasama na rin po, tinuturuan na din po natin yung mga namimili doon at yung mga nagtitinda na no littering po. Nanghuhuli po tayo. So, meron din po tayong separate team na ang trabaho po nila is manghuli talaga. Okay. So, at saka po yung no smoking. Mahigpit po kami dyan. Ay, Bawal tama po lang talagang yan. manigarilyo. Meron lang po kaming mga designated smoking areas and no liquor din po within the vicinity of the Pangpang Market. So, eventually po, lilipat din po kami sa San Nicolas. Pero for now, we are focusing po on Pampang Public Market pagdating dyan. So, yan naman po ang ginagawa ng ating solid waste team. So, yun, ma'am. Nabanggit niyo po kanina yung power washing. Ano bang ibig sabihin ng power washing na ito? Ganun po ba kalakas? Parang ini-imagine ko. Ito po ba yung gagamitan ng mga malakas na depressor na Yes, ma'am. Yung pressurized po na power wash natin. So, Okay. meron po tayong ganon kasi hindi na po yan makukuha ng ordinary na hosing lang Kasi yung iba nakadikit na sa tile, sa flooring. Okay. So, talagang power washing po. And pag minsan po, we coordinate with the Bureau of Fire para yung mas malakas naman po. Yung kanila pong mga ginagamit na pangpatay ng sunog. So pag may mga pagkakataon po, nakaka-coordinate po tayo sa kanila. So nagwa-wash din po sila dun sa palengke natin. Very good. Ano-ano po ba yung mga hakbang na ginagawa ng lungsod upang mapanatiling malinis ang mga palengke? Yun, ma'am. Unang-una po sa lahat, ini-equip po nila yung ating mga tao. So, nagde-deputize po sila ng mga tao natin para po makapanghuli sila. Kasi, ma'am, kung hindi po natin talagang tututukan yung disiplina, both ng namimili at ng mga nagbebenta. So, medyo mahihirapan tayo. So, yun po ang priority natin ngayon. Aside from the fact na tayo ay nag-generate ng income for the city, natuturuan pa po natin yung ating mga namimili. So, pag nasanay na sila, madali na po sa kanila. Yun, ma'am. Yun nga po, yung daily clean up and coordination po sa mga ibang organizations and associations na nagkakaroon po sila ng mga
clean-up drives, mga ganon. And kami rin po mismo na mga nagtatrabaho. So nakikita po ng mga nagtitinda at namimili doon na naglilinis din kami. Para po, syempre, magsisimula po sa amin yun eh. Correct. So para yon gumaya na sila and eventually masanayan na po hanggang sa makita na po natin yung ating market na malinis na po. Kasi bentahe po yon both on the consumers at the same time yung mga nagbebenta po doon. Yes, Bakit? Kapag nakita po nila kung gaano kalinis, mas marami pa po ang may encourage na mamili po doon kasi alam nila safe ang mga produktong bibilhin po nila. Yes. Lalo na meat products po ang pinag-uusapan natin. Especially kapag nasa wet market ka, mas masariing pa maglinis sa kailangan po ka rin. Okay, so paano po isinasagawa ang dengue disinfection sa mga public markets po? Yan naman po is may coordination po tayo with the City Health Office, yung sanitation division po nila. So meron po silang anti-dengue task force. Nagkaroon na po sila ng parang second batch po. May nauna na po na nag-fogging and misting po sila. Ito naman po ay during hours na wala na pong tao sa palengke. Okay. So yun po, nagkaroon na po sila ng pangalawang batch ng fogging and misting last March. So yun po ay regular. So pinapadala po talaga sila ni Mayor doon to ensure na tayo po ay dengue-free din sa palengke. Kasi alam naman po natin na dahil may mga tubig-tubig sa Yes. palengke na hindi natin po maaalis. So at least kahit po may mga ganon, safe po yung ating mga namimili at mga nagbebenta na din po sa palengke. Oh, that's good. At ano po yung maipapayo po ninyo sa mga vendors at mamimili upang makatulong sa pag-iwas naman ng dengue? Yan po. Lagi po namin silang pinapaalahanan, ma'am, na yun nga po, yung malinis po dapat lagi yung paligid nila. Kasi meron po kaming tinatawag na parang yung tapat ko, linis ko. So sila na po dapat mismo ang maglinis dun sa areas nila, sa mga stalls nila, para po yung naiiwasan din po natin na nagpopondo yung tubig, yung basura na pinamamahayan po ng mga lamok. So yun po, meron po tayong constant reminders sa kanila. Meron po kasi tayong announcements every day para po ma-remind sila. Aside po dun sa everyday din silang pinupuntahan po ng mga tao namin na chine-check po yung mga lugar nila. Naku, alam niyo po, napakadali po ng gawin yon na tapat mo, linis mo. Collective effort yan, makakaganda sa buong palengke. Yes, ma'am. Okay? Lalo Mas na mapapadali pa. Yes, ma'am. Lalo na po, napakalaki ng mga palengke natin eh. So, hindi naman po kakayanin talaga ng mga sweepers natin na yung talagang tutukan yung hanggang sa loob po ng mga pwesto nila eh. So, napakalaking advantage po and malaking benepisyo kung ikaw na mismo na stall owner ay maglilinis na. Abay, dapat lang, Sus Mario. Sip, ikaw ang nagsistay doon. Kung di mo lilinisin yun, makakarine Yes, na ka man rugwen eh. Okay, so marami pa tayong pag-uusapan sa ating pagbabalik. Tamang timbang at proteksyon ng mamimili. Tandaan po natin, tayo po ay may mga karapatan bilang mamimiling Pinoy. Hindi lang karapatan, may responsibilidad din po tayo. Pag-uusapan po natin ang mga detalyeng yan sa ating pong pagbabalik. Kaya huwag po kayong maglilipat. We will be right back. Join! Ta-da! Heleno. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. And Helenos on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Heleno.
ay nakatutok dito sa ating palatuntunang Jointana ang Helenio sa ngalan po ni Sir J. Pelayo IV, ang happy po ng information office ng Angeles City. Ang inyo po makakapiling, ayan yung lingkod na si Tyra. At ngayon kasama ko ng aking partner na si Gio. Good morning, Gio. Good morning po sa lahat. Ako po ay makakasama nyo, kasama si DJ Tyra at ang special na guest po natin para sa isang oras na programang ito. Sa pagkakataong po ito ay pag-uusapan po natin ang tamang timbang ng mga paninda at kung paano pinoprotektahan ang ating mga mamimili laban sa panlalamang. Kaya po ma'am, paano po tinitiyak na tama ang timbang ng mga paninda? Okay, Sa bago paligid. sagutin ni Ma'am yan, i-reintroduce lang natin sa mga kaka-tune in lang po. Ating pong kasama ang Market Administrator ng San Nicolas and Pampang Public Market na si Ms. Aiza Zapanta Santos na ang buong pangalan po pala niya is Ms. Flor de Liza. Tama, Flor de Liza? Yes, ma'am. Parang So, sa teleserye. Nabukeng, oo. Oo, yung isang tao lang yon. Oo, kapangalan ko ang lola ko. Okay, I Yun, see. ma'am. So with regards naman po sir dun sa ensuring na tama ang timbang. So meron po tayong tinatawag na timbangan ng bayan sa Pampang Public Market and sa Nicolas Market. So dito po, pwede pong timbangin nung namimili yung kanyang binili. Kung kunyari feeling niya medyo parang hindi tama. So pwede niyang timbangin dun sa timbangan ng bayan. And kung nakita naman po niya na parang medyo mali, meron po kaming 24 hours naman po na standby na market card na pwede niyang i-report para po kami na mismo ang pupunta dun sa stall na yon. And we also coordinate po with the City Treasurer's Office na meron po silang tinatawag na nag-ooperate po sila, iniikutan po nila yung mga timbangan na yan at kinakalibrate po nila. How frequent po ba yung calibration ng mga to? Depende po, minsan po is once in every quarter, ganon. So depende rin po kasi sa request namin sa kanila. Kung if we feel na medyo marami na pong nagrereklamo, so kahit hindi pa po tapos yung quarter, pwede po namin i-request sa kanila yon. Hindi po ba ito nagagalaw ng kahit sino? Hindi ma. Meron po nilalagay ang ating Treasurer's Office team na parang tawag nila yung tingga na para malaman po nila kung ito ay nagalaw o hindi. Parang okay. seal, parang ganun Alright. po. So at least meron naman palang paraan para maproteksyonan Yes. talaga at credible yung magiging resulta ng timbang. Yes. And meron din po tayong daily price monitoring ng ating sanitation team naman. So everyday po, umiikot ang team natin. Lahat po chine-check from sibuyas, kahit yung maliliit lang po na binibenta, chine-check po nila yung price to ensure na wala po tayong nangaabuso na tinataas po nila yung presyo na hindi naman kailangan. So yun po. And may mga pumupunta po tayong sa atin ng mga barangays kasi 'di ba usually po sa barangays may mga maliliit na markets yan to ensure din po na yung presyo sa palengke ay hindi naman po ganun kalaki yung tubo nila pagdating na pagbenta nila sa mga barangay. So yun po, may daily reports po tayo dun sa mga gustong makakita. Available po yan sa Pampang Public Market. Okay, speaking of yung mga prices, like yung mga mamshies at popshies na namamalengke dyan, para ma-budget nila ng husto, is there a way for them to check kung ano na ba yung latest na presyuhan po sa specific market? Yes, Pwede ma'am. po bang ma-check po yan sa Facebook account or Online. wherever? Yes, ma'am. Ngayon po, we are devising po na way para po makita nila daily yung price. And kami po ay maglalagay din po ng parang screen sa mismong pangpang na nakikita po nila yung prices. So before Okay. they go to the stalls, pwede na po nilang munang i-check yung mga prices doon para alam nila pagdating, overpricing ito. Pwede na lang i-report sa amin. Ganon. Yun po kasi rini-require na rin po ngayon ng DTI yon na meron po tayong monitor to para po makita yung mga price. Ayun, ng kasi palengke. Napaka-conveniente. Oo, Yes. kapag online. nakita kasi ng mga mamimili yon, ito pala yung presyo nito, ba sandali, ba't parang overpriced ang isiningil sa akin kanina? Yes, ma'am. Right away empowered yung mga Tama. consumers, masasabi nila, ay kuya, sagli mo, makabili ka ng presyo kitang leaderboard or kitang price board. Pwede na po nilang agad i-report sa amin and instant po yung magiging action natin pag ganon. Very good, very good. Ako gusto ko yan. Okay, so ano po yung ginagawa kapag may nahuling hindi sumusunod sa tamang timbang at saka siguro sa tamang presyo?
Pag ganun po, kino-confiscate natin yung timbangan nila. Usually, ma'am, pag ganun, hindi na po natin yun hindi na natin pinapatubos. Kasi ang mangyayari is uulitin lang nila. Correct. So, kino-confiscate po natin yan and meron pong karampatang fine sa atin pong DTI, yung mga ganon. So, nagsasubmit po kami ng report when it comes to mga abusadong nagbebenta. O dapat meron kayong record para hindi naman sabihin nung mga inireklamo na ay wala nung pong ebidensya to. Ay ano lang po, pinagtripan lang po kami, pinag-initan, mapalila po matake kami. So everything has to be written para kung halimbawa magkaroon ng dispute, meron kayong evidences, diba? Yes, ma'am. Kaya ngayon po, all operations po ng ating mga markets, we ensure po na we record, meron po tayong mga documentation para po pag may nagreklamo, meron din po tayong ipapakita sa kanila na ginawa po natin ng tama yung trabaho natin. Correct. At ma'am, paano po magrereklamo o makakapagreklamo ang mga mamimili kung sa tingin nila ay nalalamangan sila sa timbang? Ang atin pong market, meron po tayong parang command post na 24 hours po. May naka-duty po tayong mga market guards dyan, 24/7, wala pong pahinga. So pwede po silang pumunta doon, magreklamo sila, and alam na po ng ating mga tao na nandun kung ano po ang gagawin nila at ito po ay re-record nila at yun po ay ipaparating po natin sa tamang ahensya. Tama lang yun. Naku, ang dami pa natin pag-uusapan pero bibitinin muna natin ang ating kwentuhan sapagkat magko-commercial break muna po tayo. At sa ating pagbabalik naman, ang ating pag-uusapan ay meat inspection at kaligtasan ng pagkain lalo na ngayong panahon na mainit, may tendency agad masira lalo na kung hindi properly handled ang mga meat products. Pag-uusapan natin yan sa ating pagbabalik. We'll be right back. Join! Ta-da! Hello! Come on, feel the sound, let's go! Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, Angeleños.
Palatuntunan. Ito po ang Joint Tana Angelenios. Kapiling pa rin po ang inyong lingkod na si Tyra at Gio sa ngalan po ng hepe ng Information Office ng Angeles City na si Sir J. Pelayo IV. At ang ating usapan po ngayon ay tungkol sa San Nicolas and Pampang Public Market sapagkat kasama po natin live dito sa ating palatuntunan ang Market Administrator ng San Nicolas and Pampang Public Market, si Miss Aiza Zapanta Santos. Okay, kanina off the air, ang dami naming kwentuhan kasi nga. napaka-interesting ng sa palengke. Unang-una, nagtataka ako bakit sa Pampang ang tanging napakababa po ng presyo. Ano yung reason behind that po? Ang Pampang Public Market po kasi bagsakan. So, dito po talaga nila binabagsak yung mga products. Kaya, parang diretso siya from dealer to the stall owners Kaya konti lang po yung hindi na nila kailangan pumatong ng malaki Okay. para and dito rin po kasi kinukuha ng ibang markets yung mga tinda nila. So tayo po talaga yung pinakamura kasi yung tubo po nila hindi na ganun kalaki dahil diretso ng bagsakan. Okay. Yung pong inyong yung nagbabagsak ng mga produkto po sa inyo, saang probinsya pa po galing po mga to? Iba-iba po. Meron pong from Nueva Ecija, gaya po Okay. ng mga sibuyas natin, mga bawang. Iba-ibang lugar po actually. Kung ano po yung may mga provinces din po na pumupunta sa atin sa office na nakikipag-coordinate kung gusto po nilang magbagsak ng mga products. So depende po kasi kung ano yung nasa season Okay. Halimbawa, katulad nun, bigla akong na-imagine. Halimbawa, galing ako na Nueva Ecija, tapos meron ako mga products na ganito. Paano po ma-identify or sino ang pwedeng bigyan ng mga produkto ko? Kayo po ba yung dapat kong kausapin nun? Or pwede dumiretso na ako dun sa mga sellers po doon? Pwede na po silang dumiretso kasi sila naman po talaga yung maghahagel ng mga price Correct, So correct. pwede na po silang dumiretso sa mga ating although ang inaalaw lang po natin kung hindi po sila taga Angeles City at wala po silang pwesto is magbabagsak lang po sila. They are not allowed na magbenta yung mag-rolling na tinatawag Okay. natin. This is also to protect our business owners naman sa Pampang. So yun, pwede ma'am nakausapin na po niya yung business owner tapos i-deliver lang po niya yung order. Other than that, we do not allow po na sila mismo yung magbenta. Okay. Anong oras po nagbubukas? Lalo na, kasi nga ang Pampang yan ang puntahan po. Naalala ko kasi noon ng mother-in-law ko, pupunta sila dyan ng 1:00 ng umaga. Anong oras po ba pwedeng mamili na dyan? As early as 10 p.m. po, meron na pong nagbabagsak ng Oh, mga wow. products. So, kung pupunta po sila ng 10 p.m., meron na po silang maradatnan doon. Pero usually, ang talagang peak hours po natin dyan is yung mga 3 a.m. 3 a.m. Madaling hanggang, araw. yung madaling araw po. At pagdating naman po ng mga around 11 to 12 noon, sarado na po noon. Matutulog na po yung ating mga nagtitinda noon. Pero sa San Nicolas naman po, kahit hapon, meron pa rin pong nagtitinda. Okay. So usually ang buhay talaga dyan, madaling araw hanggang 12:00. Yes, ma'am. So wag na po kayo magtataka kapag pumunta po kayo ng 12:00 onward sa may Pampang. Wala na po Wala silang na. makikitang Opo. Oras open. na po ng paglilinis namin yon. Yun na yung power washing na Okay. pinag-uusapan natin kanina. I see. So, Kahit ayan. hindi po ako maalam sa pamimili, sa palengke, nalaman ko na kahit sa mga fresh markets pala ay mga may discounted prices, no? Yes At po. ilang mga ilang kayang percentages of like 50% off ba yun sa normal prices po nila? Depende rin kasi yun, sir. Kung depende rin po sa supply. So, alam naman po natin yung law of supply and Okay. demand. No? So, pero kung talagang discounted price ang pag-uusapan, pang market po talaga. Ang the best. At Oo. pinakamalaki Yan dito po sa talaga yung pinakamura. Pampanga. Uy, Okay. ang sarap ng since na-mention mo yung pagtawad, no? Ang sarap kayang tumawad. Yung tipong, ang style na sinabi sa akin ng nanay ko nung kapag tatawad ka, try mo kalahati. Tama po ba? Kalahati, di ba? Usually. Tapos, kung mag-meet kayo halfway, itaas mo ng konti kapag ayaw niya bigay, o taas mo lang ng konti hanggang sa yun na, mag-meet na kayo. O sige na, o pwede na yun, makanta. So, gano'n Effective Huwag yun. kang agad, kumbaga kung ano yung binigay ng presyo, huwag mo kakagatin agad yun. Matuto kang Tumawad tumawad. ka. Oo. Ang sarap kaya no, lalo kapag binigay niya sa presyong gusto mo. Gusto mo. Yun pala, naka-double markup na pala sa kanya, kaya okay lang ibigay ng kalahati sa'yo. Alright, so,
kwentuhang meat inspection at kaligtasan ng pagkain tayo sa ating third segment. Paano po ba sinisiguro na ligtas at sariwa ang karne na ibinibenta sa public market, ma'am? Meron po tayong tinatawag na City Meat Inspection Division na pinangungunahan po yan ni Doc Mar sa ating slaughterhouse. So, sila po ay may regular na inspection sa ating pong mga markets. So, dito po, chinecheck po nila yung sanitation ng ating yung food handling pagdating sa mga meat products. So, yun po, inaayos po nila lahat yon and regular po yung inspection nila. Tapos sila po ay gumagawa ng mga reports kung may mga findings po sila na medyo hindi maganda para po magawa ng paraan. Yun po. Kapag po ba, halimbawa, ako bilang isang mamimili, ano po ba yung senyales kapag nakita mo ang isang meat na, ay naku, hindi fresh ito? Para katulad si Gio, kapag nakita kong bagong pasok, fresh ito kasi Bagong ligo. Nahalintulad pa pala ako. yung meat. Eto, si Lolo Ray, paano mo malalaman na fresh ito? Lalo na kapag bagong pasok. Kapag basari ng buhok, ganun ba yun? Ano po ba yun, ma'am? Like, they are also undergoing yung meat inspection na tinatawag, yung mga karne na yun? Yes, sir. Kasi po, ang mga ibinebenta po sa palengke is slaughterhouse muna eh. Doon na po kakatayan. So, from slaughterhouse, diretso na po sa pangpangs para po masigurado natin na fresh, na galing po siya talaga ng slaughterhouse. Hindi yung ilang araw na itinago, tas ilalabas. So, makikita naman po yan sa kulay, kung medyo pinkish pa yan, or hindi nangingitim. And sa amoy po, malalaman din po natin kung may amoy. So, yan po ang trabaho ng City Meat Inspection natin, na to ensure po talaga na yung mga meat natin ang gagaling sa slaughterhouse, diretso sa pamilihan para fresh. Tama. So, may legit po talaga na slaughterhouse? Yes, ma'am. Sa may Meron po Angeles tayo. City. Opo. Ayan. Katabi Kasi- lang po yan ng ating pang-public market. Okay. So, yun pala eh. So, talaga check nila kung fresh yung mga meats na ibabagsak talaga doon. And Lolo even Ray. sa amoy, kailangan amoyin nyo din yung karne. Maamoy mo Malansa. naman po pag medyo iba na yung amoy. Lolo Ray, alam mo na ngayon kung paano makitang fresh. Okay? Dapat pinkish daw. At the same time, yung amoy, mahalaga yon. Okay? So, now you know. Okay. Alright. So, At ito, ano po ba yung mga parusa, ma'am, sa mga nagbebenta ng hindi ligtas o hindi dumaan sa tamang inspeksyon ng karne? Usually pag ganyan po, nasasarado yung business nila eh. Kasi meron po silang mga kailangan pang isubmit na requirements to ensure na hindi na po yan mauulit. May mga karampatang penalties din po yan eh. So ito po ay under na po sa sanitation natin, sa City Health, dahil pinag-uusapan na po dyan kasi kalusugan ng mga tao eh. So meron po tayong batas ukol dyan na kung saan meron po silang karampatang penalties pag sila ay lumabag. Oo, tama lang naman kasi napakahalaga ng kalusugan ng Tama. mga tao, sapagkat imagine mo kung meron silang kinain na hindi dapat, ito ay mag-create ng malaking problema. And for me, for all of us, health is wealth. Yes. Okay, so ano po yung parusa sa mga nagbebenta ng hindi ligtas o hindi dumaan sa tamang inspeksyon ng karne? Yun nga po, ma'am. Bukod sa ipapasarado po ng government yung kanilang pwesto, meron din po silang mga karampatang penalties na babayaran. Hanggat hindi po nila ma-ensure sa atin na hindi na po nila uulitin at magbebenta lang sila kung ano po yung tama para sa ating mga consumers, hindi po sila mabubuksan. So, yun, ma'am. Okay. Base po sa ilang years na po kayo sa Nicolas and Pampang Public Market po? Sa Pangpang Public Market po, since 2018. Okay, matagal-tagal na rin. 6, 8 years. Opo. Okay. Sa tagal na po ninyo doon, ano po yung usual na na-observe po ninyong mga nagiging concerns ng ating mga consumers? Usually, ma'am, yun po. Sa palengke po kasi, ang pinaka-ano po nila is yung magulo, madumi, mabaho.
yun po. yung mga- Maputik. Yes, ma'am. Syempre palengke, Ah, 'di ba? So, yun yun po yung number one na tinatry po natin i-address. So, kagaya po ngayon, kasalukuyan pong ipinapagawa ni Mayor yung drainage system po natin sa Pangpang Market. At yung pong mga covers ng mga drainage natin na napaglumaan na, pinapalitan po niya, hindi na po siya bakal ngayon, semento na, Oh, wow. para maiwasan din po natin yung mga minor accidents ng mga namimili. So, yun po, usually yun naman ma'am yung ang problema sa palengke, ang laging nirereklamo nila yung marumi, oo, yung magulo kasi kahit saan meron pong mga nagbebenta, parang yung dinadaanan ng tao, hindi na maayos, hindi na maluwag. So yun yung mga minor. Actually, tatawagin po nating minor dahil kayang-kaya naman po nating ayusin 'yan. Na priority po natin na talagang everyday we ensure na malinis, maluwag yung dadaanan. Yun po. At safe yung mga namimili po natin. So far, minor concerns lang naman ang inyong na-address. Yes, Meron na ma'am. po bang ibang mga major? So far po ma'am, ngayon wala naman po Kasi siguro dahil po dun sa daily na rin po natin ginagawa ito. So namomonitor na po natin ito ng maayos. Kaya wala na pong masyadong problema. May datos po ba kayo na magsasabi kung gaano karami ang nagpupunta or namimili sa Pampang or sa kung ano man pong sa Nicolas Public Sa Market? namimili ma'am, I think wala po kaming specific kung gaano karami. Pero talaga makikita mo ma'am, lalo na yung nabanggit po ninyo kanina pag may occasion, punong-puno po ang ating mga palengke. So yan po talaga yung pinaghahandaan natin pag may mga okasyon. So full force po ang ating mga market guards. So kung kailangan po nilang mag-extend ng mga shift nila, so ginagawa po natin yon just to ensure na pag may mga okasyon po at maraming namimili ay maayos, walang nadudukutan, maluwag po yung Okay. nadadaanan nila. At kung may problema, meron po silang agad na nakikita na market guard na nakapost, na nakakalat sa palengke na pwede nilang lapitan. And to add po, we have coordinated also with the PNP Station 2 sa pamumuno po ni Major Beltran na nagde-deploy din po siya ng mga PNP personnel sa market. Everyday po yan. Para po yung peace and order, masigurado din po natin. Kasi di po natin may iwasan pag minsan may nagkakainitan dahil siguro dala na rin po nung maraming namimili, ganon. So puyat. So yon, meron po tayong mga PNP on standby. Katulong po natin sila. Naku, napakahalaga po yan kasi kung ikaw na mamimili, alam mo na safe ka dun sa isang lugar, mas may encourage ka talagang pumunta, diba? So, tapos malinis pa. Abay, tas mura pa. Eh di, saan ka pa? No, Karina ka. Diba? Kenina ka, King Pampang Public Market. Okay. So, Dagdag ko din na nasa sa'yo na din yung judgment sa pagpili ng ligtas at tamang karne. Kasi nakasalalay doon yung buhay mo. Yes. Kagaya nga din nung sinabi kanina na kailangan ito yung mga characteristic na tinitignan mo sa isang karne. Ayan, ayon kasi sa Meat Inspection Services o NMIS, ang karne na dumaan daw sa tamang inspeksyon ay may tatak o marka na nagsisilbing patunay na ito ay ligtas kainin. At pumili ng karne na may natural na kulay, sabi nga, pinkish daw dapat, hindi malansa ang amoy at nakadisplay sa malinis na lugar. Kuya Ray, hindi malansang amoy So, shoutout kay Ryan Agua sa nakatunin sa Facebook Live natin. Luisa Gilbert Matalote, hello. To Rafael, sabi niya, napakabait at napakasipag ni Ma'am Aiza. Malaki na ang ipinagbago ng mga palengke sa Pampang at San Nicolas. Proud ang Helenio here. Sabi gano'n ni Rafael. Thank you po. Ayan, thank you so much for the appreciation. Alright, magko-commercial break muna po tayo at sa ating pagbabalik, Gio, ano ang ating pag-uusapan? Pag-uusapan natin ang kaayusan sa paligid ng palengke mula sa maayos na parking hanggang sa aktibong partisipasyon ng bawat mamamayan. Lahat ng yan sa ating pagbabalik. Join! Ta-da! Helenio. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join time out, feel the beat. And Helenio's on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana and Helenio. Join!
Yes, kapiling po niyong lingkod na si Tyra at si Gio sa ngalan po yan ng hepe ng Information Office ng Angeles City na si Sir J. Pelayo IV. Ngayon ay kakwentuhan po natin ang San Nicolas and Pampang Public Market Administrator na si Ma'am Aiza Zapanta Santos, or kilala din po siya sa kanyang birth name na Flor de Liza. O, di ba? Parang teleserye. Nabulgar talaga yung... Kasi kanina off the air po tinanong namin, Ma'am, tama po ba to? Ma'am Flor de Liza po ba talagang pangalan niyo? Ah, yes. One and the same. So, nickname po niya Miss Aiza. Mas kilala siya sa palengke as Aiza. Di ba? Okay. So, ang kwentuhan po natin ngayon, it's all about... Dali. Standby lang po tayo. Sa Facebook tuloy-tuloy. Okay, sige. Alright. So, kwentuhan po natin ngayon. It's all about palengke. At kanina, sabi nga ni Gio, ang pagkukwentuhan natin sa ating last segment ay yung kaayusan, parking, at partisipasyon ng komunidad. Naku, lalo na ngayon kung may dala kang sasakyan. Pero ngayon, nabawasan na ang mga nagdadrive ng mga sasakyan, ano? So usually ngayon, ang ginagawa na lang nila, nagko-commute, di kaya dala ang kanilang mga e-bikes para makatipid sa gas at saka sa diesel. Okay, so ano-ano po ba yung mga hakbang para mapanatili ang maayos na daloy ng parking sa paligid po ng palengke? Actually, ma'am, yan po yung isang pinakamahirap na issue sa palengke, yung parking. Kasi alam naman po natin yung mga namamalengke, pag minsan, kahit saan, iiwanan nila yung mga... So, dun po sa ating mga market guards, meron po tayong mga specific na number of market guards na ang trabaho lang po talaga nila is ayusin ang parking. Okay. So, nakaposting po sila sa lahat po ng areas na nakapalibot po sa ating pang-public market para po i-ensure na yung traffic flow po natin ay maayos. Okay. So, ibinagbabawal po natin yung patong-patong na nakapark na hindi na makadaan yung mga sasakyan. So, yun po, meron po tayong ngayon, parang traffic team to ensure na maayos yung pagpark nila. At meron din po tayo ngayon, kung nakapasyal na po kayo sa market, yung bagong building po, meron pong private parking doon. So, dalawang 2-story private parking po siya. So, Okay. para dun sa mag-gusto po nilang mas maayos ang parking nila at nasa loob ng palengke, pwede rin po silang doon pumunta. Ito, shoutout tayo sa mga naka-tune in naman sa City Information Office Facebook account. At shoutout daw kay Chan Homer. Merong 180, merong 140 lang. Di ko alam kung ano yun. Kasi, Chicken siguro. Again? Palagay ko chicken yun. okay. Sige, Chan Homer, paki-clarify ano ba yung 180 at saka 140. Tapos si Jovita Ocampo Zapanta, good morning. Esperanza Zapanta Jones. Abigail Santos, hello po. At sabi ni Tess Perez Manyakup, iyan po ang super galing, masipag po naming admin, Ma'am Aiza Zapanta. Totoo po yan. Kami po naglilinis, masisipag po sila, tumututok po sila sa bawat nagtitinda. Mura po sa palengke, maayos at laging bago ang tinda namin. Sa pangunguna po ni Madam Aiza, kami po ay nagkakaisa sa kalinisan. Ayan. Thank you, Ma'am Tess, for the feedback. At shoutout din sa ilan pang nakatutok, kina Chan Homer, Regan M. Del Rosario, kay Esperanza Zapanta Jones, nabanggit na ata kanina, at si Jovita Ocampo Zapanta. Ito, sabi ni Chan Homer, okay lang kayo mabanggit to kasi sabi niya, pakicheck yung price ng egg pugo. Kasi Egg pugo. Iba-iba daw po yung price sa Pangpangan, sabi niya. Sige po, Sir Homer. Ayusin po natin yan. Abangan po ninyo, we will be posting na po yung mga prices daily. Para po makita ninyo, ito, pwede rin po ninyong i-report sa amin kapag po medyo alanganin po kayo sa presyo. Yan ang masaya dyan. Okay, so paano po nakakatulong ang maayos na parking sa kaligtasan at convenience ng mga mamimili? Yan ma'am, syempre kung maayos po yung parking natin, yung dadaanan nila madali. And ang isa pa po kasi dyan is madali nilang hanapin yung mga motor. Kasi puro motor ngayon, ma'am, yung nasa... Predominantly, Mode of nagkaroon ba ng transportation, change? tama. Nagkaroon po ba ng shift dun sa mga nakapark versus few months ago at saka ngayon na tumaas ang presyo ng... Ngayon po puro motor na halos. So, okay. madalang So, na lang e-bikes. po yung... Yes, e-bikes. Madalang na lang po yung sasakyan So, yun po. Pag maayos ang parking, syempre, mas madali pong mamili.
yung Correct. dadaanan nila, 'di ba? Maayos, madaling hanapin yung mga motor ninyo, yung mga sasakyan ninyo. So, yun po. Kaya nakikiusap po kami na makiisa naman po sila na wag na lang pong iwanan basta. Yung iba po kasi ayaw umakyat eh. Gusto dun lang sa daan, sa baba ng pangpang eh. So, we discourage that para hindi rin po tayo mag-cause ng traffic naman dun sa labas. Ganito po yan ha, pagdating sa pagpapark. Huwag po ninyong iisipin yung sarili lang ninyo. Kasi bilang ako isang nagda-drive din kapag ako'y nag-park, I make it a point na maayos ang pagkakapark ng sasakyan for the benefit po ng mga katabi ko. So, hanggat maaari, ayoko yung ako yung nagkukos ng traffic o di kaya'y ako yung sangkan o bakit yamila ko yung meto nga sakin uling makablock ko karela. So pareta pong isipan, what if you were in the situation of that person na binlock yung sasakyan, naning panamdaman mo, 'di ba? So let's always think of others as well. Aliwa mo po yung kaya katamong sarili. Yes, At dapat sunod- considerate po tayo sa Yes. ibang Tama. tao. At paano po makakatulong ang mga Anghelenyo sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan po sa palengke? Unang-una po, sumunod po tayo, syempre, dun sa mga ipinapatupad po nating mga batas. Lalo na po sa pang-market na bawal pong magkalat. So may mga basurahan naman po na pwede nilang itapon ng tama. At kung may makita sila, sila na po yung mag-initiate na pulutin nila. Wag na po yung, aliwa naman na ako menog sa kanya, not pulutan ke, di ba? So ano lang sir, actually and ma'am, tulungan lang po talaga. So kasi pamilihang bayan po ito eh. So community po natin ito at tayo rin po naman ang nakikinabang dito. Kaya sumunod lang po tayo sa mga patakaran, sa mga batas at magiging maayos po. Do we have enough trash bins na ito po ba ay nakasegregate, may segregation din po ba itong mga to? Yeah, ngayon ma'am, ang ginagawa po ng ating solid waste team ay nire-require po nila yung mga stall owners na may segregation sila. Sa atin pong mismong palengke, tayo po ngayon ay gumagawa po ng project with the Association of Market Vendors na magkaroon po tayo nung talagang malalaking trash bin na very visible sa mga Yes. sa mga market goers natin. Correct. Para wala silang reason na ala kong ikit basura. So siguro naman kung malalaki na yung basura talaga, wala na silang reason at pag sila ay nahuli ng littering, hindi sila makakapagreklamo. So Correct. yun po ay isa sa mga projects kasi just recently po ay nagkaroon ng election ng ating Association of Market Vendors. So sila po ay mag-o-oath taking po muna niyan and after that sila po ay makakasama natin sa mga projects natin sa Pangpang Market. At ang una nga po is yung paglalagay po ulit natin ng mga malalaking trash bins sa buong nakapaligid na walang reason para hindi nila makita. Ayan, tamang-tama yan. Kasi kapag halimbawang naka-install na yung mga yan at may dahilan ko pa, ay nako, ewan ko na lang. Nagsusumigaw na yung mga basurahan tapos sabihin mo, "Ay, hindi ko po nakita. Ay, wala po." Baka Ay, sala nako. ko na la rin kule, ma'am. Yes, Sa correct, maluto, correct. red. Problema nila yun, sarili na. Baka May yellow. taakit dala, yes. Tamalaot pa mo, mo na kaya orange. Wala mo kahit traffic enforcer na maka-orange, di ba? Maka-reflectorize. Reflector. Exactly. Sus Mariosep, Bantala nurugong sangkan bang sabihan dang ay ala po kesyo katalene. Okay. So ano po yung mensahe po ninyo sa ating mga vendors at the same time sa mga mamimili upang mas mapabuti pa po ang public market experience? Sa atin pong mga vendors, ako po yung nagpapasalamat kasi ngayon po nakikiisa po talaga sila No, sa good. mga programa natin. So, sila na po mismo naglilinis sa mga tapat nila. And na-appreciate po namin yung pakikiisa ninyo dahil ang ginagawa po natin ito ay hindi lamang po para sa atin, para na rin po sa buong community. So, tuloy-tuloy lang po at ang katigasan po ng ulo natin ay bawasan po natin ng konti dahil tayo po ay walang gagawin na kahit anumang programa sa pang public market at sa San Nicolas na makakasama. Puro pagpapaganda lang po para sa atin, para sa community. Sa atin naman pong mga namimili,
pasyal lang po kayo sa Pangpang Public Market sa San Nicolas dahil murang-mura po ang mga tinda doon. And sana din po, kagaya ng ating mga vendors, makiisa din po kayo sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa ating mga palengke. Dahil para po sa inyo ito. Pamilihang bayan po ito. So, sama-sama po nating ayusin. Sabi ko nga po, hindi po niyan natin talagang agad-agad na maayos ang problema. Pero kung makikipagtulungan po kayo sa amin, mas mapapadali po yung trabaho. Opo, pati cooperative kayo mas maging sagli po yung kaya gana-gana. Shout out po kay Thel, Gandingan, Baluy at Basa. Love you Ninang Aiza sa Panta Santa. Sana. Dami supporters. Oo. Dami akong fans. Oh yeah, David Renz Katangal. Good morning, Ricky De Jesus, Recto Mejia Pangilinan Jr. Good morning po sa inyo. Ayan, meron pa bang ibang mga ano dyan? Yes. Shoutouts. Ito, yung sa RW Facebook page natin habang naglo-load. Hindi ko makita yung mga naka-viewers natin. Pero ito po, ma'am, ano po ba yung mga susunod pang programa o plano ng lungsod para po sa San Nicolas at Pampang Public Market? Ngayon po, ang talagang main plan po ni Mayor is ayusin po yung mga facilities natin. Dahil po medyo matagal na yan. So, syempre, wear and tear na po yan. Inaayos po nila. Nag-uumpisa na po tayo ngayon dun sa ating drainage system. Eventually, we will move to the roofing. So, magbabago po talaga ang anyo ng Pangpang Market para po mas maganda yung shopping experience ng ating mga kaanghelenyo. Yun po. Yun talaga ang ano ni Mayor is at saka po yung malinis dapat lagi. Ang dahil pagkain po ang pinag-uusapan niya. For safety, malinis, maayos, maganda, mabango. Correct. Nako. Alright, so ang bilis ng oras, Gio, meron pa po ba kayong nais na ibahagi sa ating mga tagapakinig or may nais po kayong i-shoutout na sa inyo po ang pagkakataon? Yun po, kung meron po kayong mga concerns or may mga gusto po kayong iparating sa amin, meron pong Facebook page ang Angeles City Pampang Public Market. So, pwede nyo po kaming i-message doon para naman po we can address ang ating mga issues and concerns. And gusto ko lang pong i-shout out ang aking mga masisipag na kasamahan sa Pangpang Public Market and San Nicolas Market na nakikinig po ngayon. Ang atin pong sa admin, ang mga market guards, ang mga sweepers, ang mga sa sanitation, lahat po yan. Bahagi po kung bakit maayos ang ating market ngayon. So, yun po. At ang ating po mga kasamahan sa City Hall na nagme-message na nagpapa-shoutout, ang ating mga nasa disaster office, sila John Humphrey, sila Ma'am Che sa CIO. Yan po. At sa mga ONA po, ang URC po natin sa ONA si Sir Rowell. Yan. So, yung mga hindi po namin nabanggit, shout out po sa inyong lahat. Ayan, okay. Ang bilis na oras. Siyempre, we would like to say thank you to CJ Bondok na nag-assist sa atin, kay Lolo Ray Bravo, kay Henry Huanta, kay Victor de Guzman and the rest of the CLTV gents out there. Thank you so much. At ang bilis ng oras natin. Ako, ma'am, maraming salamat sa Maraming inyong salamat, panahon. Salamat po sa pag-invite. Sana'y paigtingin pa po ang pagpapaganda sa ating mga palengke, lalo niya sa may Angeles City. So, ang Pampang Public Market po ay open every day, as in daily po iyan. Walang holiday, walang weekends. Yes, So, every day. 24/7. 24/7. Thank you so much. At Gio, baka may nais kang batiin? Maraming salamat po sa lahat ng tumutok sa programang ito. Sana marami po silang natutunan sa inyo, ma'am. Nawa may mga kaalaman din silang nakuha na magagamit nila sa pang-araw-araw na pamimili sa Pampang, lalo na po. Maraming salamat po sa lahat. Okay, ito po yung linggo na si Tyra. Nakapiling po natin si Gio. Kami po yung magbabalik for Music Babad. But of course, we would like to say thank you to San Nicolas and Pampang Public Market na Market Administrator na si Ms. Aiza Zapanta Santos. Again, sa ngalan po ng Hepe ng Information Office ng Angeles City na si Sir J. Pelayo IV. And of course, ang ating butihing Mayor John Lazatin. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Sana'y patuloy ang ating pagsuporta dito sa ating palatuntunan. Weekly po yan. Every Tuesday. Dito lang po yan sa inyong Countryside Radio RW 95.1 FM. Again, ito po ang ating palatuntunang Join Tana Angheleños.